Pagtiwala mo na lang sa akin ang pagbenta nito. Tanggap ka muna ng down payment at maniwala ka pag nabenta ko na to, mas malaki ang kikitain nyo. Partners. Partner. Sa ngayon, dito muna ang home base natin. Dito kami nagdidikdik at nagtata. Hanap tayo na magtutulak para sa atin. Hanap tayo ng bigatin. Tayo lang ang may bato sa lugar na to. Parang isda lang yan eh. Pag bumabagyo, tumataas ang presyo. Shabu equals pera. Pera equals power. Ito, mga Muslim magawa niyan, Target na ako, pare. Mahirap kalaban yung mga Muslim, pare. Hindi naman ngayon. Parang army magpasabog yun. May patay dito. Yung mga Muslim, ang dapat hinahabol ng mga piliya. May search warrant po kami para sa kanya. Nasa atin yung shabu nila, pare. Ilalaglag tayo niyan, pare. Maniwala ka. Dinaglag niya tayo, pati siya damay. Hindi kinukulong ng pulis. Hindi. Nakikipagsapalaran lang tayo. Makukuha din natin ang dati pa natin pinapangarap.